Hello guys, welcome po sa aking YouTube channel, GB De La Torre po. Kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, please subscribe naman dyan. Sa mga nakasubscribe naman po, maraming salamat po sa inyong suporta. Ang video natin ngayon guys ay mag-unbox po tayo ng aking in-order sa Lazada na drone, DJI Mini SE. Napili ko po itong unit dahil ito pong ang kaya sa aking budget. At titingnan rin po natin kung legit nga ba o hindi. Dahil kinakabahan ako sa box na pinaglagyan. Kaya guys, bago natin makita, intro muna tayo dyan. So, ayan guys. So, tingnan nyo. Naka-sealed. Yan, naka-sealed siya lahat. Medyo okay naman yung pagkabalot. Kaya tingnan natin yung loob kung yun nga talaga. Totoo yan. Ito. Yan. Muna. Yun. Medyo may daming bubble. What the fuck? Hindi mo na may bibigay yun eh. Ito, ano ito? DJI Official Store. Yun. Tatabi na natin to. Yan guys, may libre pang. Yan. Micro SD. Yan o. Ilang gig yan? 32 gig. Tingnan natin dito. Yan. 249 grams. Bola lang yan. Nakabalot. Buksan natin guys. Yan, naka-sealed. Yan. Medyo safety naman guys. Yun. Hirap buksan. Oop! Oh no! Mati. Yan o. Medyo okay naman siya. Yan. Lagyan natin dito. Saka nandito yung remote. Yung remote. Saka mayroong mga manual. So, manual. Yan. Oh my God! Wow! Yan. Ano ito? Mayroong USB cord tawag dito. Saka may ano ito, ilisi. Dalawa. Saka ito rin.
para sa type C USB. Dito rin. Dito sa joystick ata to eh. Ayan, sa joystick. Saka ito may screw. Ayan. Dalawang, ang isa ay type C at saka ang isa ay type B. Type B ba yun? At saka isa rin itong ano eh, itong cordon siya. Ayan, so yan lang ang laman, guys. Will you please repeat it? So ayun na nga, guys. Kulang po rito, walang charger, isa lang yung battery, tsaka wala rin yung bag. Kasi nga po single po yung binili ko kasi medyo mura. Ngayon kung bibili kayo ng ganitong drone, bilhin niyo na po yung combo kasi halos kumpleto na po yun. Nandun na lahat. Ang mangyayari ngayon dito sa akin, bibili ulit ako ng panibagong battery para may extra ako, tsaka charger. Yun po, guys. Ano kaya ito? Ayun. Yan. Hey! Kinalikot sinundot ang kanyang eng. Hey! Kinalikot sinundot ang kanyang eng. Ano ba? Ayan. Ayan na siya, guys. So, ayan. Yan lang. Medyo so yan, guys, nandito na nga. So ngayon, pag-aaralan ko pa muna ito kung paano ito gamitin. Kasi hindi ko pa alam ito. Paano ito yan gamitin, paano magpalipad nito. Yung aaralin ko pa po ito. Stick. So ayan, guys, hanggang dito na lang muna kasi di ka pa alam kung paano paano gamitin ito. Pag-aaralan ko muna ng matagal-tagal. Hanggang dito lang muna, guys. Bye-bye.